Tutok bakatok sa uto padayon ta sa tuang panaguban, padayon sa tuang paglanog-lanog. Hala sige, pabati gyapon usab mo kanato mga kabisyo, my love so sweet ha. O katong uban kanato diha karon nga wala pagid pud usab na human sa ilahang pagpaniudto. Grabe man pod. Pero sige lang, okay na siya. Importante sa malaga kay mabusog ka sa imuhang pagpaniudto diha karon. Diba nga magamit nimo ang kusog para sa imuhang sunod nga trabaho kay grabe ra ba kay kainit karong mga taknaa mga kabisyo, my love so sweet. So mao nang diha karon kung ikaw mismo nagpalig-on sa imuhang kalawasan, nagkaon og masustansyang pagkaon uban ni pod sa pagtumar o Calabo Plus Herbal Capsule kay dako kini siya tabang sa mga sakit ha. Inom og tumar sa Calabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Capsule with mangosteen o wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini. Dili makadaot, aprobado sa FDA o halal certified. Nahibaw-an nga ang Calabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes, no? Makatabang usab kini sa pag-energized o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. Og makatabang usab sa pagprotekta against bacteria can affect skin and gut mga kabisyo, my love so sweet. Alas sige og padayon ta. Alas kato mga ubang kabisyo, my love so sweet nato diha karon nga gustong mag-share sila mga kaagi sa pagigugma. Okay, manukad kita aniya karon ang ato ang kato confession kung namoy gustong ipabati ka nato. Ala sige, pag share lang mismo, pag message lang ka nato mga kabisyo, my loves, no? Para ato na siyang matagag pagtagad ng imuhang kaagi sa pagigugma diha karon ng uban pa. So and still kauban gyapon usab ninyo kini gyapon ang inyong DJ Mike Killing. O kini po ang inyong gwapon taro ay lumping ha. Kini gyapon si Lolo Baba ho ha. Blasta gyapon ta uban tani style nato ni. Kabalo ko ba sa inyo hadya karon nga medyo wala po gyapon nga himutang sila mga shelf kay tungod siguro nasakitan. So ani atong sayran ang laing kaagi nga ato ang paminawon sa katok confession ha. Ala sige, manukad kita aning style ni kay may nalanggit po siya no. Basin niyag napod mo inyo hadya mapabati ninyo. I-message lang po sa mi kay para mo anang kalingawan niyag bigyan diri ha. Ani ana nga to ang katok confession. Itago niyo lang ako sa pangalang Sam. I'm a 21-year-old model sa Taguig. My girlfriend ako 5 years na kami dahil sa tapos na rin ako mag-aral. Pati siya sabay kaming graduate ng college. Graduate sa kursong nursing at ako graduate ako sa kursong criminology. Dahil na rin sa gusto ng mga magulang ko, pero nang nakatapos ako, umayaw din ako dahil pagmo-model talaga ang gusto ko. Ako ay isang model. Doon sa iskina. Model Rivera, tuba siguro niyang gusto, Lolo Baba. Yung girlfriend ko, itago na lang natin siya sa pangalang Ash. Si Ash, siya yung dating nerd na nursing sa nursing department. Laging binubuli dahil karamihan sa nursing students sa school namin, chicks lahat. Pero siya, mukha siyang mangkukulam na binuga ng lupa dahil sa kapangitan. Isa ako sa mga nabubuli sa kanya, galing criminology department. Pero iba ako sa mga nabubuli sa kanya. Lahat sila binubuli si Ash dahil sa kanyang kapangitan. Pero ako, binubuli ko siya dahil gusto kong magpapansin sa kanya. Lain po type niya siya po. Gusto din niya mga exotic citizen niya. Kasi nakikita ko yung ganda niya na hindi nakikita ng ibang tao. Pagtapak namin ng 4th year, ibang-iba na si Ash. Hindi na siya yung impacta sa pangit ang itsura. The ugly duckling turned into a beautiful swan. Yung nerd naging chicks, sobrang ganda niya. Nasabi ko na may gaganda pa pala siya. Ay, magin niya. Sa kinyabuhi man go, sa kababainhan, go, grow, and glow up, magin niya sila padulong. Mo glow po niya sila, oy. Uga pa, magin niya sila. Dawat-dawat nila mo ani.
Noon siya day mo. Yung gandang nakikita ko dati, nakita na ng mga lalaki ngayon. Naging kami ni Ash nung 4th year, sabay kaming nag-aral kahit magkaiba ang kurso namin. Lagi kaming magkasama at sinasamahan niya ako bumili ng beauty products na ginagamit ko sa mukha ko. Pati siya binibilhan ko. Mabuang ko ba yun? Sabay namin yung ginagamit. Then sabay kaming graduate na at nag-live-in na kami. Kaya nagtrabaho na rin. Hanggang sa nagkasakit siya ng bone cancer. Hindi niya sinabi yung bone cancer niya na nasa stage 3 na pala. Hanggang sa nabawian siya ng buhay. Hindi ko siya napakasalan. Pero siya lang talaga ang mamahalin ko. My one and great love. Hanggang ngayon, di pa ako nakakahanap ng girlfriend. Dahil di pa ako nakaka-move on. Pero sana kung meron mang dumating, sana mas mahigit pa yung pag-ibig na maibibigay ko sa kanya at siya sa akin. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. O katong kaagi niya mga kabisyo, my love, so sweet. Ang inyohang nadungog nga katok confession kanato, no? Dili siya gusto mag-criminology padayon no lubaba, kay gusto lagi siya mag-model. Noon sad mas dako makita sa pagmo-model niya, tapos murampar makamulakaw ra man kadiha dapitas center aisle. Balan palang ganyan kanyang inganyang pagmamodel ba day? Maglakaw-lakaw raman day tuod niya. Nagmodel lang siguro tuod ko. Dili ta madawat lubaba. Nga man. Dagko man tagtiyan. Uy, dili, wala man yung diskriminasyon pag mag-model ka. Gato ka kanyang mga model, mga nindot o lawas. Nawa, maganyan yung uban nga mag-model, mga malnourished, mga ganyan kayo, bukog kalansay naman ganyan kayo na sila, mga wapay tutoy. Ang sadya ka. Yan, magkunis maot pa, maglakaw. Sa ba niyo, mura man yung isugo sa ila ang mamang kontragusto man kayo, palitog suka. Dapat kumulakaw, maganyan kasto nga. Ha, musmile ka dapat kanya po yung mga kamera magphotoshoot sa imo ha, no? Mga maniniyot. Oh, i-shoot ka nila, o niya tapos nagkunismaot ka niya. Mura dyo kag kontragusto ba, isugo kasi mama palit suka ba, ha? Dili kabalo may kiling mag-model, ha? Sa ato pa ikaw ray kabalo. Oh, siya pa diyay. Inya, kung gusto mong patudlo, tudluan ta mo, ha? Sulki lang ko, ha? Bisag asa. Gusto niya mo sa diversion ta mag-modeling? Oh. Kanyang pinatungas. Diyan ka mahasa, gigayos tanyan. Ha? Diversion ta, kaya mga itatag pinatungas nga dalan, ha? Sa tunga gid, sa tunga. Oh, sa tunga gid. Nya tapos, walay lihayay. Ha? Basi mo lihay ka niya, muaging sakyanan, dump truck ng banpa. Ha? Oh, part na sa training na, murag kungpu ba, ha? Pero mabalik ta, siya ang kagi may kiling, ha? Oh, siya ang kagi niya sa inganyang pagiha. Share lang to siya ang kagi niya. Wala man siya gusto nagpatambag. Kung ninyo itong ingato. Kato lang siguro makuhaan nga pagtulunan niya nyo nga ayaw mo pag-discriminate to eh. Kaya hindi ko classmate sa unya nga mga ragwak-wak tanawon itong bata pa. Mabuligid kayo. Kung saan na po ko, saan na ka pang bulid. Di na ko niya kalimod na siya, no? Oh, magara-garaan ba? Pero matingal ako pag high school, pag college. Wow! Ang lupit! Gumanda na eh! Nag-level up! Tinuod gijay! Go, grow, and glow up! Kung mag-glow up gijay ka! Dili dyo ka hantod-hantod nga magpadayon kang pangit, no? Oh. Kita mga lalaki, padayon kita mapangit. Sa bata pa, gwapo kita. Pagka high school, college, arang-arang pa kayo niya. Pero pag muhangtong na ganita, no, di na ito mapugnan sinta. Kung naging mo gawas kapangin na to, tuntiyan, magbugdo. Labaw niyag paila-ila niyo mo ang buffet. Ay, nako. Unlimited chicken? Oh, di ka kabalibad na pre. Inyong paimo,
Hikod pagkakabaliban niya kay gatas na gud niya, ha? Sustansya. Magdamagan, ha? Sunyog baga tirada. Mo niya nga ang lalaki mas mupangin magkadugayan. Pero kini mga babae, magkadugay, magkagwapa. Di ba? Pero bisag kami magkadugay, magkapangit, pero paniti, di ba? Kitan mo, sweet corn. Makaon pa. Siyan ka pa. Dito na tayo, ha? Anyway, thank you so much di mo diha lulubawa og tuod ha sa mga ubang kabisyo my love so sweet nato diha karon nga gusto maghaplas sa ilahang panglawas. Labi na kung namoy bationg pamaol sa inyong kalawasan, gamitan ining haplas nga liniment numero 1, aprobado, garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Huwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa, no? Mapatay sa mga kutog, moisturize sa panit, humotog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent po usab ni siya. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon gamit sa Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kini gato kanato sa Gesture Marketing, Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian. Tudas! Hala, sige. Mao nga na siya mga Vision My Loves, no? Padayon sa inyong mga buluhaton o sa inyong pagpahimsog sa kalawasan. Duyog gihapon sa paglanog-lanog kanato karong mga taknaa o labaw na katong uban kanatong nag-relax-relax lang diha kay bago ra naman silang pagpaniud to. Lingkod-lingkod sa muna, no? LL Terada, ha? Di, sige. Sound trip na ninyo og duyog sa pagpaminaw diri sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban ninyo kini si Mike Kiling. Okay po, G. Lulubapa, ha?